isang lumang bahay sa gilid ng dagat sa bayan ng Silang. Laging nakasarado ang mga bintana, maliban sa isa ang silid kung saan araw-araw may babaeng nakaupo at nakadungaw. Mahaba ang buhok, maputla ang mukha, at laging may lungkot sa mata. Ang pangalan niya, Amara. Sabi ng matatanda, hindi siya tao. Isa siyang nilalang na may pusong nakakadena. Walang makalapit sa kanya. Lahat ng sumubok parang nalimutan kung bakit sila nandoon. Hanggang sa isang araw, dumating si Elias. Isa siyang musikero, pagod na sa lungsod, naghahanap ng bagong inspirasyon. Nakita niya si Amara mula sa labas ng gate at sa di maipaliwanag na dahilan, napatitig siya. Parang may humila sa puso niya. Araw-araw bumabalik siya. Nagdadala ng bulaklak, tinutugtugan ng gitara, kinakausap mula sa labas. Wala siyang sagot na natatanggap pero hindi siya umaalis. Hanggang isang dapit hapon, bumukas ang gate. Tahimik ang gabi. Pumasok si Elias sa loob at doon niya nakita si Amara nakaupo sa lumang piano at ang kanyang dibdib ay nakakadena, literal. May bakal na kumakapit sa puso, ang kadena ay tila nagugat sa kanyang laman. Nakakatakot, pero maganda pa rin siya. Hindi ka natatakot? Bulong ni Amara. Hindi, sagot ni Elias. Mas natatakot akong hindi kita makilala. Ngumiti si Amara, ang kadena bahagyang lumuwag. Sa bawat araw na magkasama sila, unti-unting nagbabago ang paligid. Lumalambot ang hangin. Tumatawa si Amara. At ang kadena, napapansin ni Elias, paikli ng paikli, parang natutunaw sa init ng pagmamahal. Isang gabi sa ilalim ng bilog na buwan, sinabi ni Amara ang lihim. Noong panahon ng Kastila, minahal ko ang isang musikero, pero ipinagkasundo ako sa anak ng may-ari ng lupa. Tumakas kami pero hinuli kami. Pinugutan siya at ako. Isinumpa ng sariling ama. Ang puso ko'y ikinadena para hindi na muling magmahal. Tahimik si Elias hanggang sa lumapit siya at hinawakan ang kamay ni Amara. Kung pag-ibig ang dahilan ng sumpa mo, hayaan mong ako rin ang maging dahilan ng pagwawakas nito. At hinalikan niya si Amara. Sa halik na iyon, tumunog ang bakal, lumagapak ang kadena. Tuluyang nabuwag, malaya na si Amara. Ngunit sa parehong saglit naglaho siya, parang usok na nilamon ng hangin. Pagkalipas ng panahon, muli, tahimik na ang lumang bahay. Wala na si Amara. Wala na ang kadena. Pero tuwing dapit hapon, sa iisang bintana, may lalaking tumutugtog ng gitara, umawit ng isang malungkot na kanta. Para sa babaeng minsan niyang minahal, para sa pusong nakakadena.